Hanap ata bilang-bilang mo ko kwarta dito nga tagpipisaw kas kada kwa nagsishake. Pangbili ko ng ano to, Nang? ng cake nung magdedebut ngayon. Sino yon? Si Enchang, alam mo ba? Oh. Tinanong ko siya. Oh. Sabi ko Chang, ano ilalagay ko sa birthday cake mo? Sabi niya. Ay, okay, ilalagay ko, sabi ko. Oh? Tapos sabi niya, ate na naman, ganun niya. Ntar gumatang? Ano, nagitan? Nagatun sama tayo? Di, sakto to. Kurang sama ta kwartatan? Sakto to. Sakto? Ntar ka din. Tara na. Game mo na ka. Kakabsat abang kaming gumatang. Ano man dyan tamon han? Huwag ka nang mawala. Kuya, isa pa. 497 doon lang. Ano, okay? Okay. One shot. Masingo. Kunin mo na? Sige. Ay, oo. Kunin na. Bit-bit ata na. Tapos, Ibasirak na niya. Come on. oo. Buko. Bili na, hindi, bili tayo ng cake, di ba? Ayun. Pagkatangan ta kika. Doon, sa may sa may, pangalan ko, Robinson. May hawak ang wallet kanina Yan sa kilig-kilig mo. Ang bihira naman yan. Awang pa'y anak ta, kabawan. Anak ka rin? Yung may hawak ang wallet. Pwede mo ilay. Ay, bagay. Ikat mo yun, Han. Ano yung wallet mo? Sa kilig pala. Brandahan? Luto ta. Prito-prito. Mantika mo ata iluluto? Mantika ng prito, Ay, nangardi ko birthday girl. Ayun, Ayun na. Diyan. Rayuga. Ayun na. Ayan na, ito ni. Ato Pari nanay. Chang. Pintas. Ato Yung Uncle Milvin. Ito, Ay, ayun na. burger. Linchang. Sana all. Sana all. Di Shanghai. Ini mama na ni Auntie Jing. Masingo yung Shanghai niya. May kasamang ima. Tapos nagluluto mo na Ate Jem. Ano ata lutom te? Patong. Patong adobo? Patong adobo. Ay, masingo. Yan itong patong. Dapat dito ini, ano natin eh? Caldereta. Caldereta. Pang early dinner. May kayo makipangan. Damdama. Debu na ni Di po Enchang. na Enchang. 19 nan. Ay, 18 nan.